Siyempre, para ma-inspire pa ang lahat na maghawak kamay para tumulong, katulad na lang ng mga kasama natin this morning, ang nag-viral dahil sa pamimigay niya ng libreng face mask. Kuya Melvin Villanueva, welcome sa Magandang Buhay. At ang tupong Batangas na si Lucas Garcia from Idol Philippines, kasama ang kanyang mom, si Aida. Hello, pumati kayo sa ating mga kapamilya. Kuya Melvin. Yes po, good morning po sa lahat. Sana mawala na yung ano, matapos na yung sa bulkang Taal. Oo. Yes, Lucas. Lucas? Sana po magtuloy-tuloy lang po yung bayanihan po ng mga Batanggenyo at ng iba pang lugar, hindi lang ang mga taga-Batangas po. Yes, Ma'am Shi. Ay, siyempre po, nagpapasalamat kami sa Panginoon Diyos dahil doon sa amin sa Lipa ay hindi naman masyado naapektuhan. Pero, hindi nawawala yung pangamba dahil sa mga kababayan namin. Opo, tama naman. May pasalubong sa atin si Ma'am Shi. Ay, meron. Relief goods. Hindi, ako lang. Ano nga ba yung pasalubong niyo sa amin, Ma'am Shi? Polvoron po, galing po sa abo. Hindi. Ano nga ba? Suma. Suma. Ay, paborito ko yun. Parang walang dumabot dun sa room ko. Wala na, hindi na inaabot. Nasa room mo lang, no? Wala, kulang pa. Ito, pag-usap. Thank you. Lucas, gusto ko malaman kasi nandun ka raw sa ASAP nung Sunday na yon. Nung narinig ninyo ni Ma'am Shi Aida na nag-aalboroto, na nagsisimula ng alboroto yung Taal, ano yung unang reaksyon ninyo? Katatapos lang po ng ASAP nung nalaman kong nag-aalburuto na nga po yung bulkan. Tapos sina mama po, galing din po sa ASAP, kasama ko po sila. Pauwi na po sila, nasa Alabang na po sila. Tapos pinababalik ko sila na sana sa unit na po sila magstay kasi nga delikado. Pero nagtuloy pa rin po sila umuwi kasi nandun lahat po yung pamangkin ni mama at saka mga kapatid ko po nandun. Ako lang po yung naiwan dito sa Manila. Pero thank God po kasi pag uwi po nila ng Lipa, safe naman daw po sila. As long as di sila lalabas ng bahay, safe naman daw po sila. Ang kinangangamba lang po nila ay ang lindol. Baka daw po lumindol. Kasi maya't maya po lumilindol po eh. So sa Lipa kayo, Lipa, Batangas. Opo. Hindi masyadong apektado. Oo. Pero yun nga po yung sinasabi ko, hindi po porke hindi kami apektado at hindi kami devastated ng malala ay hindi na kami, mananahimik na lang kami at hindi kami tutulong. Sabi ko, the more na safe kami at the more na ginaid kami ni Lord na safe kami, dapat mas lalo kaming tumulong. Okay. Lalo na't kababayan po namin. Opo. Correct. Tama. Ma'am Shi Aids, anong nadinatnan nyo sa bahay? Kasi kung kasama kayo galing dito sa Quezon City, pagdating nyo ng bahay, ano yung una nyong napansin? Yung mga alikabok. Mga alikabok at lahat sila ay mga nakamas. Makapal na po ba kaagad? Sa Lipa ay makapal pero more doon sa mga mababa kagaya ng Tanawan, Malbar. So yung on the way po pauwi nyo kasi delikado din yung ginawa nyo po. Talagang sinalubong kami ng alikabok. Yung sasakyan namin ay punong-puno, madilim. Ay, hindi nyo nakikita. Sa totoo, putik nga yung bumabagsak po kasi nagsama yung ulan at abo. Kaya yung windshield ng sasakyan po ay punong-puno ng putik. Oo, pero nagwa-wiper pa rin. Hindi uubrang wiper kasi magagasgas yung salamin. So paano kayo nako, talagang delikado yung ano, no? Mabuti nga safe nakarating sila, Ma'am Shi Aida. Yes, Ma'am Shi. Pero meron po kasing mga nag-volunteer doon sa highway na may mga dalang bottled water, binubuhusan nila ng tubig. Ay, ang laking tulong nun, ano. Sobra. Lucas, umuwi ka nung Wednesday, so ano yung nadatnan mo doon nung namigay ka ng relief goods? First time po akong umattend po na magsagawa po ng relief operation. Sobra pong nahahappy po ako. Kasi bukod po sa, meron po akong isang lugar na pinuntahan na bukod sa nagbigay po kami ng mga pagkain po at saka ng mga tulong po, mga kagamitan po na kailangan nila, sobra pong na-happy sila, nakinantahan ko po sila. Nagulat ako doon sa gym, merong sound system. Eh di kumanta na rin ako at kinantahan ko sila at sobra akong happy na hindi ko pa naibibigay, hindi pa po namin naibibigay ng family ko yung tulong po namin, yung pagkain at mga gamit. Happy na agad sila doon sa entertainment po na binigay ko. Kaya sobrang sarap po sa pakiramdam. I'm sure may mga speaker doon, may mga kuwan dahil sa mga announcement. Pero alam mong talagang sa simpleng paraan talaga, nakatulong ka talaga. Lalo na yung pagkanta mo, talagang na-inspire sila ba kahit papano. Diba?